So guys, ayan po. Nasa signal number 3 na po kami ngayon. So ito po yung kasalukuyang panahon po dito sa amin. So hindi pa po naglandfall si Odette sa amin guys. So ito pa po yung panahon ngayon. So 10:30. 10:50. Lakas na po yung hangin guys, oh. Yan po guys. So guys, 3 minutes bago mag 11 ng maga. Ayan po guys. So na po yung hangin guys. Ayan po, nahulog po. Sobrang lakas po ng hangin guys. Nahulog po yung mga bote ng tubig guys. Ayan. Dahil po to sa hangin guys. Sobrang lakas ng hangin guys. Ayan po. Mabugso-bugso na po yung hangin guys. So wala na po. Wala na pong kuryente dito sa amin ngayon. Pabugso-bugso na po yung hangin. Lakas guys. Oh my God. Tatama po sa amin ang bagyo guys. Ito po yung kasalukuyang dagat ngayon guys. Po. 11:49. Na po. Ayan. Ayan po. Dahon ng puno ng malunggay ay ayan. Tumaob na po siya. Sobrang lakas ng hangin. Napabugso-bugsong malakas na hangin. Alas 12 na po ng tanghali guys. Ayan po. Medyo madilim na po yung panahon guys. Ayan po. Sunod-sunod na po yung hangin guys. Ayan po. Ito na po yung sitwasyon ngayon guys. Medyo ramdam na talaga yung lakas ng hangin. Saka lakas ng ulan po. Ayan po.
Ayan, nabali na po yung sanga ng malunggay guys. Ayan, nabali na. Ayan. Pabugso-bugsong hangin. Malakas yung hangin guys. Oh. Nabali na talaga yung sanga ng malunggay guys. So ayan na po. Adyan na po siya sa lupa. Ikinaya guys. Nabali na talaga. Kasi yung hangin guys, pabugso-bugso pero malakas. Kaya hindi nakayanan na yan oh. Nabali. Ano? Mabi oh. Ayan. Ang lakas talaga guys. Ayan. Pasado alauna na po. Isang puno guys, natumba na siya oh. Ilang sanga na lang yung natira guys. 4 na lang na sanga yung natira oh. Ayan, may puno po dyan sa baba. Naubos na po, napuputol na po yung ibang sanga. Alas 2 na po ng hapon. Ayan po. Tuloy-tuloy na po yung hangin po. Ayan. May kalakasan na po. Ayan. Stranded ang mga sasakyan ngayon. Dari sila agis ko ano?
alas 7 na po ng gabi. Ayan po. Bali na po yung mga tanga dito ah. Tanga po ng kalisay. Nandito po. Diba nakatanga. Awa ko ya. Awa gali. Tungtong. Kuan man na kuan sa talisay na nga ni tungtong na kuan. Talisay na gitungtong sa kuan Kamunggay. Asa? Oh. Grabe na rin. Ano na, Lucy. Balik na dito Kamunggay kuya.